Hey, what's up guys? Open ulit tayo ng Lazada mystery box. Okay, yan. Pakita nyo na lang yung ano natin, si CC Supermall. Ayan. Ano natin ha? Makita mo lang. Yan. Sana natin. So, bali 5 yung in-order ko. Tignan natin kung anong laman. Let me see. Yan. Oh my goodness. Lazada, mystery box. Sus, lumuod man. Ay, naku, ito na siya. Oh, may cellphone. Oh, may cellphone. Oh. Ito na. Nakaano pa. Meron pang congratulations. Wow. Yan. Kaya yung binisipit na natin ng Apple yung sa labas. Pero yung sa loob hindi na. Wala naman siguro itong COVID. Oh my gosh. Unboxing tayo. Unboxing. Sus! Alis na ako ah. Wala ito. Sirain ko na lang. Sana alis na ako. Parang wala akong makuha. Parang mahal-mahal nung binayad ko. So, this is... Oh my gosh. Yes. Oh, so may headset na tayo. Wow. Pwede na rin to. This is worth siguro mga siguro mga ano siguro to 120 to 150 I don't think, or local mga 100 siguro. Yan guys, headset. Sakto, mag-apply ako ng call center. Okay, 1. Oh my goodness, ano ba? Stainless steel. Ano ito? Oh, food. Stand. Ito po guys, stand. Kainis. Stand lang lang sa phone. Wala. Oh my god, ito stand. Alright. Dalawa. Ay nako, ang walang katapusang. What's this? Power bank. Ay, nakandali pa ng power bank. Power bank, buksan natin guys para makita ninyo. Ewan mo kung ano to, original. Oh my god, parang hindi original siya. So, ito siguro mga between 50 to 80, gano'n? Ito guys. Power bank. Nakakita power bank. And then, socks. Oh my gosh. The portable gamepad. Oh, mayroon ako nito. So, what will I do with this? Oh my gosh. Saka ano to? Battery? Oh my goodness. Oh. What happened? So, ayan guys. Ito lang yung nakuha ko. Oh my gulay. Wala na. So, na-scam na naman ako ni Lazada. So, bye. Subscribe sa aking YouTube channel. There's Steve. Ang palit na rin, okay? Bye. Last na to.